This is a video about VJ and MM's knock-knock joke. Sino si VJ? Ay, Vitto. Sino nga ba si VJ? Vitto. Sino si VJ? Anong color ang tawag kapag naka-stop lang? Ano? Indigo. Anong title ng kanta ang nakakalungkot? Ano? Who on the beat? Who on the... Knock, knock. There. Sana si Sir? Si Batman. Si Batman who? Yun na nga eh. Pa siya nakikita eh. Oh! Hindi ako maka-share ng knock-knock kasi hindi ako magaling sa ganyan eh. Osus! Wala akong Sa alam. Paul. Sa... Wala akong alam sa knock-knock. Ay, Yan. Ano na? Ano plano mo? ang sakit ang katawan ko. Sige na, oh. Ayan na po mga kaibigan, ang nakita po natin ngayon ay isang content galing po sa The Ring na doon po nakuha ni Ate Winwyn sa The Ring. Hi guys! Welcome po nga pala sa aking house. This is my crib and this is Vitto Marquez. Pasok kayo. That's why you're here, because you want a car. No. Yeah. There are people to pray with you. Kaya pala linalambing si Daddy. Mag-fade out na ako. Okay, so that was a really short video. Bigla lang nagkaroon ng joke time while having dinner, and then I decided to just shoot around kung ano yung nangyayari talaga. Nandito kasi si Vitto sa bahay. Sobrang joker niya. And all I do is laugh. Sobrang baba ko kasi. So whatever jokes he, tells us, sobrang tawang-tawa ako. Yeah, ever since bata siya, sobrang joker talaga siya. Siya talaga yung clown, and I'm the supportive ate na wala pang joke tatawa. And my dad wasn't really in the mood to say jokes. Wala pa kasi busy siya sa may ginagawa kasi. And actually busy siya kasi nawawala yung phone niya. Hindi niya mahanap sa loob ng bahay. Don't worry, next video I'll try to, di ba mga famous siya for his elephant jokes. And basta mga cool ka lang jokes, palibasa lalaki jokes, if you know what I mean. So I'm not really feeling well tonight. But my brother Vitto made me feel a little better. He made me laugh. And medyo inaliw-aliw niya ako today. So, sorry if I look like this. I'm just feeling under the weather. But I hope you enjoyed this video. A little mga sneak peek, snippet kung paano kami sa bahay pag nandito si Vitto. And siguro pag kompleto kami, you'll see kung gaano rin kami kagulo. So, I hope you like, subscribe, and share this. Thank you guys. Video tayo ng mga knock-knock jokes. Knock-knock? Nang jokes mo. Joke. Wala akong alam eh. Anong joke mo sasabi mo? Knock-knock. Who's there? Daddy. Daddy. I'm your dad. Remember me? Ano yun?